Surat Al-Jin. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Ipagbadya o Muhammad, ipinahayag sa akin ng isang pangkat ng jin ay nakinig sa Quran. Sila ay nagsasabi, katotohanan ang aming napakinggan ang kamanghamanghang Quran. يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Na namamatnubay sa tuwid na landas at kami ay naniniwala rito at kailanman kami ay hindi magtatambal ng anuman sa pagsamba sa aming Panginoon. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. At ganap na kaluwalhatian ang kataasan ng aming Panginoon. Siya ay hindi nag-angkin sa kanyang sarili ng asawa o ng anak. وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا. At ang mga loko-loko at baliw sa lipon namin ay nagsasabi tungkol kay Allah ng labis-labis na pagsuway na lagpas sa lahat ng hangganan. وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. At katotohanan ng aming napag-isip na ang sangkatauhan at mga jin ay hindi usal ng isamang kasinungalingan laban kay Allah. وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. At katotohanan, mayroong mga tao sa lipon ng sangkatauhan ang nananahan sa mga malalakas o lalaki sa gitna ng mga jin. Datapot sila ay lalong naglulong sa kanila sa kasalanan at kawalan ng pananalig. وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا كَمَا ظَنَنْتُمْ أَن لَّن يَبْعَثَ اللَّهُ أَحَدًا. At katotohanan sila ay nag-akala na katulad ng inyong pag-aakala na si Allah ay hindi magsusugo ng sinumang sugo. وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا. At kami ay sumilip sa kalangitan. Datapot aming natagpuan na tigib ito ng mga mahigpit na tagapagbantay at naglalagablab na apoy. وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَصَدًا. At katotohanan kami ay lagi nang nakaupo roon upang mag-umit ng mapapakinggan. Datapot sinuman ang nakikinig ngayon ay makatatagpo ng isang naglalagablab na apoy na naghihintay sa kanya upang tambangan. وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌّ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا. At hindi namin napag-uunawa kung ang kasamaan ay nakalaan sa lahat ng nasa kalupaan o kung ang kanilang Panginoon ay nagnanais na sila ay patnubayan sa tuwid na landas. وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ كُنَّا طَرَائِقَ قِدَدًا. At sa lipon namin ay mayroong matutuwid at sa lipon namin ay mayroong mga iba na hindi gayon. At kami ay mayroong magkakahiwalay na mga paraan o iba't iba sa opinyon. وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن نُّعْجِزَ اللَّهَ فِي الْأَرْضِ وَلَن نُّعْجِزَهُ هَرَبًا. At nababatid namin na kami ay hindi makatatakas sa kaparusahan ni Allah dito sa kalupaan at hindi rin kami makakawala sa kaparusahan sa pamagitan ng pagtakas. وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَىٰ آمَنَّا بِهِ فَمَن يُؤْمِن بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا. At katotohanan ng kami ay paringgan ng patnubay. Kami ay nagsisampalataya rito sa kaisahan ni Allah at sinuman ang manampalataya sa kanyang Panginoon ay hindi makadarama ng pangangamba ng pagkabawas. Ang isa man sa kanyang mga gawa ay hindi makukulangan o ang kasamaan ng iba ay papatong sa kanya. وَأَنَّ
منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. At sa lipon namin ay may mga Muslim, at sa lipon namin ay may al-qasitun, mga di makatarungan. At sino man ang magsuko ng kanyang kalooban kay Allah, ang humakap sa Islam, sila yaong nakahanap ng tuwid na landas. وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا. Datapwat sa al-qasitun, mga di makatarungan, sila ang magsisilbing panggatong sa apoy ng impyerno. وَأَن لَّوْ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُم مَّاءً غَدَقًا. At kung sila na hindi mga Muslim ay sumampalataya kay Allah at namalagi lamang sa tuwid na landas, katotohanan kami ay magkakaloob sa kanila ng saganang ulan. لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَمَن يُعْرِضْ عَن ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا. Upang sila ay aming masubukan sa gayong paraan. Datapot sino man ang tumalikod sa paalaala ng kanyang Panginoon, ay gagawad niya sa kanya ang pumasok sa matinding kaparusahan. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. At ang mga masjid o bahay dalanginan ay tanging kay Allah lamang. Kaya't huwag manalangin sa sinuman bilang kahati ni Allah. وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدًا. At nang ang alipin ni Allah ay tumindig na naniniklohod sa kanya, sila na mga jin ay pumalibot sa kanya na halos ay isang nasisiksik na pulutong upang makinig sa kanya. قُلْ إِنَّمَا أَدْعُو رَبِّي وَلَا أُشْرِكُ بِهِ أَحَدًا. Ipagbadya o Muhammad, ako ay nananalangin lamang sa aking Panginoon at ako ay hindi nagtatambal sa kanya ng iba pang Diyos. قُلْ إِنِّي لَا أَمْلِكُ لَكُمْ ضَرًّا وَلَا رَشَدًا. Ipagbadya, katotohanan ako ay walang kapamahalaan upang ilagay kayo sa kapahamakan o dalhin kayo sa tuwid na landas. قُلْ إِنِّي لَن يُجِيرَنِي مِنَ اللَّهِ أَحَدٌ وَلَنْ أَجِدَ مِن دُونِهِ مُلْتَحَدًا. Ipagbadya, katotohanan walang makapagliligtas sa akin sa kaparusahan ni Allah. Gayon din, ako ay hindi makatatagpo ng kaligtasan maliban sa Kanya. إِلَّا بَلَاغًا مِّنَ اللَّهِ وَرِسَالَاتِهِ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. Ang aking tungkulin ay parating sa inyo ang katotohanan na mula kay Allah at ang kanyang mensahe at sinumang sumuway kay Allah at sa kanyang sugo. Kung gayon, katotohanan sa kanya ang apoy ng impyerno, mananahan siya rito magpakailanman. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. Hanggang nang kanilang makita ang bagay na ipinangako sa kanila, sa gayon ay kanilang mapag-aalaman kung sino ang mahina sa makakatulong o kawaksi at gahol sa bilang. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. Ipagbadya, hindi ko nababatid kung ang kaparusahan na ipinangako sa inyo ay nalalapit na o kung ang aking Panginoon ay magkakaloob nito sa matagal pang panahon. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا. Siya ang lubos na nakatatalastas ng mga nakalingid at hindi niya ibinubunyag ang kanyang kaalaman ng nalilingid sa sinuman. إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. Maliban sa kanya na kanyang pinatibayan sa mga sugo at katotohanan siya ay nagparating sa harapan niya at sa likuran niya ng mga tagapagmasid, mga tagapagbantay na anghel.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. Na nangangalaga sa sugo at sa mensahe upang siya ay makalam na kanilang naiparating ang mga mensahe ng kanilang Panginoon at siya ang nakasasakop kung anuman ang nasa kanila at kanilang nabilang na ang mga bagay ng isa-isa.